morning mga brosis, welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay tungkol po sa mga bagong kasapi, bagong gustong sumali sa Guardians. Mas magandang malaman mo ito para alam po ninyo kung ano ba ang mapapala ninyo pagpasok nyo ng Guardians. Ano ba ang mapapala sa Guardians? Madalas sa tanong ng mga critical ng Guardians, ano ba ang itutulong ng Guardians? In reality, isang malaking burden o pasan ang Guardians. Sa buhay ng isang membro, sa dami na extracurricular activities, magre-relax ka na lang, maglalaan ka pa ng oras sa activities ng Guardians. Wala ka dapat expectation sa Guardians dahil walang ipinapangako sa iyo ang Guardians. Hindi pinapangako ng Guardians na sa Guardians laging may happenings. Hindi ganun sa Guardians. Pero sa Guardians, yung oras mo magiging mas makahulugan. Hindi pinapangako ng Guardians na naaasenso ka. Wala sa Guardians, nasa interes at pagsisikap mo pa rin yan. Hindi pinapangako ng Guardians na sa amin, magiging mabait ka. Wala sa Guardians yan. Yan, choice mo yan. Ang Guardians, ang gabay mo lamang. Hindi pinapangako ng Guardians na sa amin o sa Guardians, magiging makulay ang buhay mo. O lalo pang kukulay. Pero sa Guardians, maintindihan mo ang salitang CADS. CADS. Ang CADS po ay commitment, acceptance, dedication, and sincerity. Lahat ng pangarap mo at gusto mong marating buhay, wala sa Guardians yan. Kaya huwag ka-expect na ibibigay sa iyo ng Guardians. Tandaan mo, nasa likod mo lang lagi ang Guardians para umalalay at bubulong kung tama o mali ang tinatahak mong nadaan. Sa unahan, ikaw pa rin ang susundan ng Guardians. Tama man at nagkamali ka ng daan, hindi ka iiwan ng Guardians. Pag natalisod ka at nadapa sa buhay mo, itatayo ka at tutulungan ka ng Guardians. Magsabi ka lang, bro sis, andito lang ang Guardians. If you are the worst, the Guardians will make you better. And if you are better, the Guardians will make you the best. And if you are the best enough, the Guardians will make you the greatest. Pero lahat ng yan, achievement pa rin yan. Sarili mo pa rin ang aabot ng lahat ng yan. Uhubugin ka lang ng Guardians dahil yun ang gusto mo sa Guardians. Dahil alam ng Guardians na balang araw, pag andun ka na sa tuktok ng iyong tagumpay, magpapakilala ka. I am proud member of Guardians. Kahit na ganong kasimpleng salita, pasasalamat na sa iyo ng Guardians. Kaya kung magtatanong ka, ano ba talaga may tutulong sa iyo ng Guardians? Kapatid, bago mo itanong yan, ikaw, ano ba ang may tutulong mo sa Guardians? Dahil ang buhay sa Guardians ay hindi masarap, punong-puno ng responsibilidad sa sarili mo, sa mga bro and sis, sa komunidad at sa bayan. Kaya huwag kang mag-expect. Guardians may marking goes to obligation. To all Guardians, mabuhay ang Guardians. Proud to be Guardians. Long live Guardians.